Magandang araw sa lahat. Ang San Mateo Senior High School ay magkakaroon ng online enrollment para sa incoming grade 11 students simula June 1 hanggang June 30, 2020. Ang online enrollment at survey ay nakabase sa enclosure number 4 ng DepEd Order number 7 Series 2020. Ang video na ito ay magpapakita ng step-by-step process ng online enrollment. Ano-ano ang mga kailangang gawin sa online enrollment at survey? Ang enrollment form at survey ay sasagutan lamang ng magulang o guardian ng mag-aaral na mag-e-enroll. Basahin mabuti ang mga tanong at sagutin ng tama. I-type ang inyong sagot sa malalaking letra. Kapag ang isang tanong ay hindi applicable, pakilagyan ng NA. Gumamit ng Google Mail or Yahoo Mail. Tandaan na ang email ay kailangang aktibo dahil pagkatapos mag-fill up ng form, mayroong ipapadala sa inyong email na enrollment form at ito ay kailangang i-print at lagdaan at ipasa sa gurong tagapayo ng inyong anak kasama ang requirements. Kung ang anak mo ay 2 o higit pa na mag-aaral sa San Mateo Senior High School, maaaring magsagot gamit ang iisang email. Maaaring gumamit ng mobile phone, laptop, or desktop na may internet connection sa pagsagot sa enrollment form. Ito ang mga gabay sa pag-fill up ng online enrollment form at survey. Gamit ang inyong mobile phone, laptop, o desktop, i-type ang link na ito sa inyong browser. Tandaan lahat ng may asterisk na pula ay kailangang sagutan. I-type ang valid email address. Makikita sa unang pahina ng enrollment form ay ang kopya ng enrollment form. Mag-scroll down at pakiclick ang next. Sumunod na pahina ay ang data privacy notice. Pakiclick ang next. Ang susunod pahina ay tungkol sa grade level and school information. Pakiclick ang status kung ikaw ay may LRN o wala. Kung ikaw ay balik-aral, pakiclick ang yes. At kung hindi naman, pakiclick ang no. I-click ang grade level na iyong i-enroll. I-click kung anong taon ka nakatapos ng iyong grade level. Sa last school attended, pakitype ang buong pangalan ng paaralan kung saan ka huling nag-aral. Sa school ID, ito ay binubuo ng 6 na numero. Pakitype ito. Kung hindi alam ang school ID, maaari itong makita sa diploma o school report card. Sa school address, pakitype ang buong address ng paaralang huling pinasukan. Sa school type, pakiclick kung ang paaralang huling pinasukan ay private o public. Sa school to enroll in, pakiclick ang San Mateo Senior High School. Sa school ID, pakiclick ang 342563. Sa school address, pakiclick ang Santa Cecilia Subdivision, Gitnang Bayan 1, San Mateo, Rizal. Sa senior high school student, pakiclick ang yes. Pakiclick ang next. Sa susunod na pahina, makikita ang semester. Pakiclick ang first semester. Sa track, mamili ka kung academic track o technical vocational track. Kung academic track ay napili, mamimili ka naman kung ABM, STEM o UNS ang iyong kukunin na strand. Kung ang napiling strand ay STEM, kailangan ang iyong final grade sa Math, Science ay hindi bababa sa 85 at ang grade naman sa any STEM subtest ay hindi bababa ng 85. Pakiclick ang next. Kung ang technical vocational track naman ang napili, pamimili ka ng strand mo na nasa ilalim ng TVL strand. Pakiclick ang next. Ang susunod na pahina ay tungkol sa student information. Pakilagay ang PSA birth certificate number. Makikita ito sa itaas na bahagi ng birth certificate. Kung hindi sigurado, pakitype ang 0. Pakitype ang learner reference number o LRN. Ito ay binubuo ng 12 numero. Kung hindi kabisado, makikita ang LRN sa inyong diploma, school ID o school report card. Iwasang magkamali sa pag-type ng LRN ng inyong anak. Pakitype ang last name o apelyido. Kailangan kung ano ang nasa birth certificate ay iyon din ang ilalagay sa last name. Pakitype ang first name o pangalan. Pakitype ang middle name kung walang middle name. Pakilagay ang NA. Pakitype kung mayroong extension name katulad ng junior, third, etc. Kung walang extension name, maaaring walang i-type dito. Pakitype ang birthday sa format na ganito, month, day, at year. Pakitype ang edad ng inyong anak. Pakitype ang kasarian. Pakiclick kung kayo ay kabilang sa indigenous people or IP o hindi. Kung ikaw ay kabilang sa indigenous people, pakitype kung saan kabilang na komunidad katulad ng Aita, Igorot, etc. Pakiclick ang next. Sa susunod na pahina ay itatype ang mother tongue. Halimbawa ay Cebuano, Tagalog, Ilocano, etc. Pakitype ang relihiyon. Halimbawa ay Katoliko, Iglesia ni Cristo, born again, etc. Pakiclick ang next. Ang susunod na pahina ay tungkol sa learners with special education needs. Pakiclick ang next. Pakitype ang house number at street.
Paki-click ang barangay kung saan kayo nakatira. Kung wala sa nabanggit, ay paki-click ang other at i-type ang inyong barangay. Paki-click kung saang municipality kayo nakatira. Kung wala sa nabanggit, ay paki-click ang other at i-type ang inyong municipality o city. Paki-click ang province. Kung wala sa nabanggit, ay paki-click ang other at i-type ang inyong province. Paki-click ang 4A Calabarzon. Kung wala sa nabanggit, ay paki-click ang other at i-type ang inyong region. Paki-click ang next. Ang susunod na pahina ay tungkol sa impormasyon ng magulang o guardian. Paki-type ang apelyido, pangalan, at gitnang pangalan ng ama ng mag-aaral. Paki-click kung ano ang highest educational attainment ng ama ng mag-aaral. Paki-click ang employment status ng ama ng mag-aaral. Paki-click kung ang ama ay work from home ng ECQ. Paki-type ang contact number ng ama ng mag-aaral. Paki-type ang apelyido, pangalan, at gitnang pangalan ng ina ng mag-aaral. Paki-click kung ano ang highest educational attainment ng ina ng mag-aaral. Paki-click ang employment status ng ina ng mag-aaral. Paki-click kung ang ina ay work from home ng ECQ. Paki-type ang contact number ng ina ng mag-aaral. Paki-type ang apelyido, pangalan, at gitnang pangalan ng guardian ng mag-aaral. Paki-click kung ano ang highest educational attainment ng guardian ng mag-aaral. Paki-click ang employment status ng guardian ng mag-aaral. Paki-click kung ang guardian ay work from home ng ECQ. Paki-type ang contact number ng guardian ng mag-aaral. Paki-click ang next. Ang susunod na pahina ay tungkol sa household capacity and access to distance learning. Ito ay survey upang malaman kung ano ang gagamiting paraan ng mga guro sa pagtuturo ng inyong anak. Ang inyong sagot sa survey na ito ay lubhang napakahalaga. How does your child go to school? Maaring pumili ng kahit ilan sa pagpipilian. How many of your household members, including the enrollee, are studying in school year 2020-2021? Please specify each. Dito ay ilalagay ang bilang ng mga mag-aaral, nag-aaral sa pamilya mula preschool hanggang college. Halimbawa, grade 1, isa, grade 12, isa. Who among the household members can provide instructional support to the child's distance learning? Dito, ilalagay ang mga kasama sa bahay na makakatulong sa pag-aaral ng bata kung ang paraan ay distance learning. Maaaring piliin ng kahit ilan sa pagpipilian. Kung wala naman sa pagpipilian, maaaring piliin ng other at i-type kung sino. Halimbawa, tutor. What devices are available at home that the learner can use for learning? Dito ay pipili ng mga devices na makakatulong sa pag-aaral ng bata. Maaaring pumili ng kahit ilan sa pagpipilian. Do you have way to connect to the internet? Dito ay pipili kung ikaw ay may internet sa bahay o wala. Kung ang napili mo ay mayroong internet sa bahay, ikaw ay pipili kung ang internet connection mo ay mobile data, DSL, computer shop, etc. Maaaring pumili ng kahit ilan sa pagpipilian. Paki-click ang next. What distance learning modality or modalities do you prefer for your child? Dito ay mamimili kayo kung anong paraan ng pagkatuto ang gusto niyo para sa inyong anak. Maaaring pumili ng kahit ilan sa pagpipilian. What are the challenges that may affect your child's learning process through distance education? Ay mamimili kayo kung ano ang magiging problema sa napiling paraan ng pagkatuto ng inyong anak. Maaaring pumili ng kahit ilan sa pagpipilian. Paki-click ang next. Authorized signatory. Paki-type ang pangalan ng magulang o guardian sa malalaking letra. Ilagay ang date kung kailan na-fill pa ng form. Paki-click ang submit. Pakibuksan ang inyong email at i-check kung may email na natanggap galing sa San Mateo Senior High School. I-download ang PDF file ng enrollment form. Paki-print ang nasabing form, pirmahan at ipasa kasama ng mga requirements. Ang petsa kung kailan ipapasa ang form at requirements ay ipapost sa Facebook page ng San Mateo Senior High School. At dito nagtatapos ang online enrollment. Ang iyong anak ay enrolled na. Para sa mga announcement tungkol sa pasukan, huwag kalimutang i-like ang aming page. Mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel. This is San Mateo Senior High School, where every learner is an achiever.